Okay, class. So, continue ta. Sorry, nakatanga to ang video. So, asa na ta? So, drita sa part sa katong image. Discuss na ko ganiya. Wait lang ha. Sa attributes na data. Okay. So, drita sa SRC attribute. Again, so the img tag is used to embed an image in an HTML page. So, the SRC attribute specifies the path to the image to be displayed. So, mo na ito ang gikon, no? Gihimo ganiya. So, i-assume na to nga nag-create ta og laing folder. Na to create new folder sa sulod. IMG nga folder lang. Okay, so natay ko no, usa ka folder sa sulod sa prelim topic o OP nga directory na to. So akong i-transfer si logo diri sa sulod. Okay? So ako siyang i-locate sa tuang folder sa htdocs o sa prelim topic OP. So i-copy na ko ni, cut na ko ni siya. Cut na ko ni, then ako i-transfer this sa IMG. Then once I save na to, okay i-observe ninyo. Pag akong i-reload ang kanang ato ang page, na ay IMG nga tag dire, pero wala siya kabalo sa tong image nga iyang gipangita. Ngano man, kay wala naman siya dire sa mismong sulod sa sa prelim OP. So pangitaan niya to asa nga folder. So gibutang nato siya sa sulod sa IMG. So para ma-locate to, butangan nato na siya img/logo.png. So yung ana siya. So ako siyang i-save. Then ako siyang i-reload. So na-locate niya balik ang image. So ingat to lang class So I think na cover na nato ang together sa headings sa paragraphs. So direct dayon sa sa styles. Okay, para mo diretso na ta sa katubitang unsa ng text box, unsa ng mga button, kung saan mag-create og form. So click na ko ning sa styles na. So sa style, okay? So the HTML style attribute is used to add styles to an element such as color, font, size, and more. So like sa given example nga na diri, example, I am red, I am blue, I am big. Okay? So the HTML style attribute, the setting style of an HTML element can be done with the style attribute. So the HTML style attribute has the following syntax. Unsa to nga element nga tag, then ang style, ang property niya ug ang value. Okay? So the property is a CSS property. The value is a CSS value. So mo siya ginatawag na tong internal CSS. You will learn more about CSS later in this tutorial, okay? So next is ang background color. So the CSS background color property defines the background color of an HTML element. Like pareha. So body, unsa to ang iyahang ang iyang ang kanang property, okay? I mean declare na tong style, ang property niya, then ang property value. Okay? So i-testing na to siya sa to ang mismong code editor. So dire. Ibutang na ko nga kaning this is kaning heading tag or element, butangan na to na siya og style. Okay, amo na ginatawag na to nga internal CSS. Namo ko na itulo ka CSS. Internal CSS, external inline CSS o external CSS. So discuss na to na later.
So sa style, susulod sa element tag, buta na to styles equal, then double quote, butang na tong property niya. Sa to nga property. So ang color. So butang na to nga ang color niya mahimo siyang blue. Then i-end na to siya with semicolon. So pag ato siyang i-save, then ato ta sa browser nato, then i-locate nato sa project nato. Observe ninyo ni. So ato ang gi-declare nga color diri is color blue. Tama? So ako aning i-reload, then ang ato ang tag is nahimo ng blue. Okay, nga na ang kanang sa basic pa lang na siya sa CSS. Now, like for example, naapa ko idungag usa. Property, then property value, ang iyahang kuno, ang iyahang font style. So the way we declare font style diri sa CSS styling o sa property niya, ang tawag sa property value is font family. Okay? O na ni. Then piliun nato unsa to siya nga font family. So sa kuha is installed man sa kuha ang Helvetica nga kuno nga font family. So butang nako diri Helvetica. Helvetica. Then semicolon. Then ako siyang save. Save siya naman sa mga hero ha. Located din sa browser. So for now, given nga naka Times New Roman siya, default niya nga nga kuno nga font style. So pag ako siyang i-reload, nahimo siyang Helvetica nga font style. Okay, class? So tanang mga gusto niyo nga mahimo nga design sa HTML basta ka interesado lang mo, possible gyud na siya. Okay? Wala gyud posible basta ka interesado ka. Okay, so next to that, okay na ta sa katong styling niya. Example lang to ha. Example lang to siya. So next ato is set background color for two different elements. Like for example, we have these two elements like the header, the h1, and the paragraph tag. The heading tag and the paragraph tag. So yung background color, i-test na to ha. So mo ang example. Okay? So mangita ko og kaning dili na ko sa flat UI. Pwede niyo gamiton nga reference sa if gusto mo. Kay kon mo gud siya wala mo siya ga-rely sa primary colors. Mga flat colors sa mo gud siya. Dili sakit sa mata bitaw. Kumbaga, ang mga color na diri. Flat UI colors. So pwede niyo gamiton ni nga reference. Okay, so click na ko ning kaning American palette. Then mili ko diri og kaning electronic blue. So pag click na ko copy, so iyang i-copy ang katong mismong value niya sa color. So balik ta diri, add to ta diri sa paragraph. Testing na to So type na to style equals double quote, butang na to diri background. Sorry. Okay, tama na, background color. Okay, tama ba? Background color. Okay, wala ba kinamiss? Style. Okay, so sorry. Mali ang spelling. Tingala ko lang man ang iyang color sa property. Okay, so property, background color, then atong i-define unsa tong property value. So since ka na-copy man ta diri sa resources nato, so i-paste na ko siya diri. Kana mo na ang color. So pag kong i-save, ato ta diri, i-control S na ko to. So ato ta diri sa to ang browser, sa to ang project. Kaning paragraph mo atong i-observe ha. Kay mo man ni ato ang gi-usab kani. Mo na siya. So
mailista niya ang background text. Dili sa text itself ha. So kung siyang i-reload, so na diri goes ang iyang background color. Okay? Dili gyapon na siya ingon nga murag necessary but introduce na ko na sa inyo para na may idea. Okay, so as well as kaning sa sa different other tags when we talk about text ng mga tagging. Okay? So diri ta sa balik ta dito sa diri sa W3 school. Okay. So again, human na ta sa background color ayun and sa color also naman na pud ta. Mano man ni discuss naman ako ni kaning mga example niya kani. So mao na siya nga example. Okay? Mao na siya sa text color. Sa font family, okay, ako na po gi-discuss. Example na nako. Sa text size na dayon ta. Sa butang na to, kani si paragraph, usbo na ko ni text niya, even though nga naka-default na siya, si paragraph. So, semicolon ta dire, i-add na to dire ang font size. Okay? Mo ni nakanindot kay mo ni nakanindot kay Sublime bitaw kay automatic i-filter niya tong mga related bitaw nga mga property under sa web development nga programming nga mga syntax. Comparing sa Notepad++ nga kinahanglan jud mo siya timan-an kay wala man siya auto filter pag-abot sa sa Notepad lang. Okay. Sa Notepad++ na but different siya sa Sublime kay Sublime man gud gusto ko pinaspasay nga coding man gud. Sublime para sa kuha as well as BS Code naman pod. But I'd never been used ang BS Code. Maybe sa mga for kanang given example lang mag testing lang. But for development I really don't use BS Code. Sublime lang gid ako. Okay, so butang to size, continue ta. Then double dot. Butang nako ni siya diri as 20 pixels or PX. Manay tawag na niya. Pixels stands for PX in a short term. So click na type na ko semicolon. So mag-end yun na siya sa semicolon na every mag-declare kag property and value sa CSS. So mag-end siya sa semicolon then pag mag-start na po ka property, then po na siya then end na po ka semicolon. Okay? So click na kon save or tap na kon control S sa keyboard. Then tuta sa browser, balik ta sa project. Then i-observe nato si paragraph. Okay, ha mo ni akong giilisan og na. Ang size ni paragraph is 20 pixels. So ako siyang i-reload. Okay, so nidako siya, 'di ba? So ingana lang. So pwede nato dagan-dagahan og butang ang property value niya. Ang property o ang value niya depende sa usang klaseng style nga gusto nato. Okay, again, style is one of the attribute given on the HTML which is a CSS but called as an internal CSS. Okay? So, one example niya. Now, I think, na pa ba? Okay, so sa alignment na dayon ta. So, since kay gi-declare man nato siya nga naa siya enclosed sa center, mo na tanang mga tag nga naa sa sulod niya, sa sulod sa center is naka-center siya. But what if wala ning center? Wala na siya. So, kuha siyang i-save. Then, reload na to atong browser. So, kuha siya. By default, naa siya sa naka-left align siya tanan. Now, like for example, I want to center this type of heading lang kani. So, man ang gamito na to nga tag. Kani siya. So, buta na to. Kani siya. So, paya na po dapat skill diri. Text align. Automatic na siya mo gawas, di ba? So, click lang ako, enter. Then, center. Sorry. Center. And semicolon. Okay.
So save na ko siya, Control S, then balik to sa browser, then reload. Okay, so na-observe ninyo, si heading, tag, or element lang ang kanang na center. It depends sa to if we want to use katong center nga gusto to ma-center tanan, but if dili sa inyong part, so you can use a different type of ano, alignment. Assume na to kani si this is a heading kaning sa heading 2. So buta na to nga style is equals to text align, buta na to right. So save na ko, Control S, then balik ta dire. Reload na ko. So observe niyo ni ha, reload. So naka-assign siya dire sa right. Okay, so mo to siya ang mga basic niya. Okay, so I hope nakasabot rin taon mo. Gamay pa kayo ni, sin layo pagid kayo ni sa tinuod. But dili man siya ingon nga dot anday magmayo dayon. Okay, so mo to siya sa under sa style. So the chapter summary of this is we use the style attribute for styling HTML elements. If natin gusto ipang-usab ng mga text or color and indentation and etc. unsa ba na siya. The background color for background color only and the color is for text color. Di man niya pag we declare color for style, specifically na niya nga ginapa-display is kanang mismong text niya. And font family for text fonts, dili siya font style halay manggod ang ato ang pag-declare pag sa Word o sa kuno web development. Font size is literally a text size and a text align is for the text alignment. Okay? So kana lang. Then we'll proceed to formatting na. So sa formatting is unsa-unsa tong mga it's either bold, um, italic or subscript or superscript, but wala ra man kay ni siya nagamit kayo. It depends usa nga type ng website ang content ninyo. Okay? So pwede nyo practice gyapon yung kaugalingon. Even though away from this video tutorial or discussion, praktisan nyo yung kaugalingon sa tanan nga naa diri. Okay? Para ma-familiarize ninyo. Kana, i-suggest gyud nako na sa inyo. Even though if you're naara mo sa iyong kaugalingon na gagasugod na mo, then nasabtan nyo yung foundation, please do practice this kaning mga HTML tagging niya. And if not, dili pa mo satisfied, then you'll try another proceed mo in advance sa CSS, then sa PHP kana under web development lang ha. So I suggest HTML, CSS, PHP kana lang sa for now. JavaScript is quite medyo kwan siya kanang complex na siya. Dili na siya necessary bitaw about na sa kuno. It's more mag-matter mo gud siya about sa mga sa banang kwan sa JavaScript. Sa authentication, sa animation and sa baba. Sa events nga mas fast pa siya. So diretso lang sa ta sa PHP. Again, HTML, CSS and PHP. But later we can use Bootstrap para dili na tayon bitaw nga manumanuho na to ang CSS. But you are a minimalist if ikaw gid mismo gahimo sa imong CSS. Bootstrap is a library of CSS for you to know. Okay? So continue ta diri na ta sa HTML formatting. So HTML contains several elements for defining text with a special meaning. So mao ning mga makita nato diri sa example. So we have this HTML formatting elements. So formatting elements were designed to display special types of text like bold kana. So like for example, natay gibut mag-type tag text diri sa ubos. Mag-HR na pud ko ha para ma-divide na pud nato siya. So butan ako di B. So I am inevitable. Close tag B which is bold ha.
B stands for bold. Okay, again, basahon na to. Bold text ang B. So, i-reload na to siya to sa browser. Reload na to. Then you'll see we have this bold text given below the content sa atong project, which is I am inevitable. Okay, so mo na ang example sa bold. Now we have this another example also kaning strong text. So different of this, if we use that, it's more likely similar, but I think there's a quite difference. Okay, so bata na po dato strong po. Okay. So save, Control S, then i-reload na to tong project. Okay. So the same lang gyapon siya. Wala siya difference. Okay, so tanawon niyo nagtapad siya, di ba? So dili mo gud siya paragraph. Pag we use paragraph, automatic mo kuan siya, mo break line siya. So pag yung ana magani ang case nga nagtapad siya, so gusto na to siya in next line si I am inevitable. So click na type na to diri sa kuno sa kilid bar sa ubos BR para mo bring down siya sa line. Okay, para i-break niya ang line. So ako ang i-reload balik, then so tula na siya sa ubos. Okay, so bold and strong are similar. So it's up to you unsay gusto niyo gamiton. And italic text. So kabalo na ta na usa nang italic. So copy lang nako ni para din ta type. Okay, so butan ko ri I, then I po ni dire. Control S, then reload na ko to ang page. Okay, so na. I am inevitable. So naka-italic ra gyapon siya. Naka-italic siya. Nara pa siya sa tapad. So again, we'll put a BR after that or before that kay para mo bring down siya sa line niya. So reload. So tara na. So I am inevitable. Okay, so next is emphasize text. Okay, which is declared as M. So copy lang nato ni. So enter. Okay, butang lang tag BR dan kay para wala tayong mga problem encounter. Di na siya magtapad. Sige, sila tapad. Pagbulag ri gyapon. Okay. So i-reload nato ni. Okay, so again, strong and bold are the same. And also italic and emphasize are also the same. Okay, it's up to you. Kung gusto niyo gamiton. Then there are so-called the mark text. Okay? So example nato sa ng mark text. So butang ra gyapon tag ka ng BR na gyapon diri kay para bring down ra gyapon yang break line ra gyapon siya. I-copy nato ni. Okay, sa tong tag mark. Okay. Butang nato diri mark as well as sa intag niya mark. So save nato. Control S, then kuha siyang i-reload. Okay. Mark meaning mara siya ka na bang commented nga text. O highlighted siya. Okay? Kana mara bag na siya note bitaw or comment. So may purpose sa mark. So actually na siya mga definition usa-usa. So ako atuan na lang siyang iusan na lang diri tanan. Small text, okay. Assume na nato kanina atong ilisan. Small. So save na ko. Reload na to tong page. Okay. So gamay siya. So sa kato ng mga nearsighted, applied siya sa mga nearsighted. When we say deleted, compose stands for del pag sa HTML tag na, so we'll type this here as del. So save na to siya. Wala na ako gidungagag, ako na lang ginausab-usab. Reload. Okay, if we declare del element tag, so na kon siya naka strike through siya na siya line sa tunga. Okay, so next is inserted text ins. So ilisan na nato nig ins.
and ints. Okay, so last na niya sa formatting, then we'll proceed from the form tagging na the input elements. So reload na to ni, i-save sa na ako balik din, wala mo siguro. Okay, so reload na to ni. Okay, so I am inevitable. So ang kuno ang inserted text is a literally an underline. Okay? Subscript and superscript is mura ba siya katong exponent niya or ang katong base value niya pag mintag superscript. I mean subscript is katong base value, ang superscript is ang katong iyang exponential value niya. Okay, so i-try na to. I-copy na nato ni. Okay. So try na to ni siya soup. Oh, sorry, ano to? Okay, soup superscript na siya. Then sub is subscript. Okay, so we'll try to save. Then reload na to itong page. Okay, so there we go. So nagtapad ni siya ha. So mo ni ang superscript, mo ni ang subscript. Okay, so I think mora siguro to for this part sa discussion nato sa kanilang basics sa HTML. Okay, so after that, after na niya, if na may mga misconception, so pwede lang mo visit diri ha sa W3 School. Mura mo na ato ang learning path the way ta mag-discuss. Okay, so diri na ta sa mismong essential part na sa kuno sa HTML, which is ang most common nga ginagamit nato sa website nga mag-input og text, button and etc. So sa HTML forms na ta. Okay. So ako na ning ipang-delete ni tanang code nga na diri. Okay? Pang-delete na nako ning mga code nga na diri. We'll start from scratch again. So diri ta. So HTML forms. So an HTML form is used to collect user input. The user input is most often sent to a server for processing. Okay? So dira na ta mag-rely na sa server type. Na mo nang naatay kuno sa tuang kuno sa tuang SAM, mo nang naatay Apache. Siya na ang mang-handle sa kuno sa mga files nato nga nasa server, which is ang kaning computer mismo. Okay? And MySQL handles the database. So, na man ang example niya. So, we have a first name, last name, John Doe, and the button itself. So, we'll start from a form. So, the HTML form element is used to create an HTML form for user input. Kay para, kung sa itong mga input nga nasa sulod sa form mo, bit-bito niya. So, the form element is a container for different types of input elements such as text fields, checkboxes, radio buttons, submit buttons, and etc. So all different forms elements are covered in this chapter. Okay. So we'll start from the input element after sa form. So the HTML input element is the most used form element. Okay, an input element can be displayed in many ways depending on the type attribute. So here are some examples. Okay, timanan nyo ni ha. Take note niyo ni. So input type, pag ang type sa text, ang type niya is text, it displays a single line text input field, meaning text box ang iyang pangayoon or iyang i-display. Pag ang type niya is ang radio displays a radio button for selecting one of many choices. Katong circle bitaw nga input. Checkbox, understood, displays a checkbox for selecting zero or more of many choices. Pag submit, displays a submit button for submitting the form. Okay, so pag submit, button siya. And button displays a clickable button. It's more like the same, but there are some differences sa ilang dua. Okay, so all different input types are covered in this chapter.
So we'll start from the text fields, which is ang katong type niya ang text. Okay? So the input type text defines a single line input field for text input. So mo ni siya. So ato siyang no? Ato siyang di na kinahanglan na i-follow nato na. Try ta dire. I-center na nako para kon ha, para diretso na siya. Center siya kay para libyo lang tawon. So mag-open og form dire. So pag mag-code mo sa pag mag-code mo sa wait lang. Pag mag-code mo sa Sublime, like for example ani. So form. Pag na siya filter, naka-filter na naka-filter na siya nga na-form nga tag, i-tap ninyo ang kanang tab sa inyong keyboard ha, kanang tab sa keyboard. Pag tap niyo na niya, i-filter man niya to closing tag para mas dali ang coding ninyo. Okay? So ako siyang i-bring down kay sa sulod man nato ibutang ato mga text fields. So diri sa sulod sa form, ibutang nako si input. Okay. So pag i-tab na ko na siya, okay. So bukas na din siya ang type o ang name. So buta na to, ang type ani niya is text, which is ang katong text field. Then butangan ako na siya diri username. Username. Mura tagahim og login form kuno ay. Then nata ginatawag ang placeholder. No si placeholder is katong bitang mura ghost text nga makita nato sa text box kay para kabalo si user unsa atong iyahang i-type didto. Okay, pwede ra gyapon tang mabutang og label. The rest use label but say ako ginagamit to placeholder. Ingana naman ako kay para compact bitaw ang kanang design niya. Pwede ra gyapon butan nato. Butan ta di label. Username ngana. So ako ang siyang i-save ha. Then i-reload na ako tong ato ang project. Since gigilipyo naman nato ni. So i-reload na ako. So mo ni siya. Username then ang katong text box. Then i-copy na lang po nato ni. Copy na po nato ni. Okay. So butan ko diri password. Password. Okay? Then diri sa type, butangan po nato na siya og password. Okay, password. Nga naman, ana siya mahitabo. Pag naka-text man galing siya, pag naka-text siya, save na ko na ha. Reload na ko. Okay na tay username o password. Tanawa. Automatic i-filter niya tong mga kuan ako ang katong ako ang nasa cache bitaw nako diri sa akong browser. Pag naka-text siya, i-recognize niya as text. Pag naka-password, automatic naka-hidden ang mga text niya. Okay? Muna ang purpose niya. Pag text, okay, reload. Ibutan na to text. Then save na ko siya. So, reload. So, nga ni siya. Ano lang. So, dili secure ang imong kuno authentication, di ba? Okay, so unsay imong gani pag once gatapad ang mga kuno, ato siyang butangan og BR. Okay. As well as kani diri BR. Diri pod BR. Kani pod BR kay magbutang mo tag button after ana niya. So sa ubos magbutang na taog input then type unsa ganitong button, it's either button or submit. So gamito sa nato ang submit. Submit then unsa man ang kuno ang kanang pangalan. So butan nato login. Pero dili pa na siya visible diri ha. So i-save na ko. Okay. So submit lang nakabutang. Walay nakabutang gibutangan man to siya login. So ano di man siya display diri. Declaration na siya sa tuang input. Okay, declaration na siya kay para gamiton nato siya sa sunod sa PHP nga kuno nga coding mo na siya mag-handle sa event ang kaning na mga name niya. Okay, timanin na ha. So this kuno username password ni dire. Okay. Dire password ni. Okay, so gamay lang nako ni. Okay, so para ma-replace nato ni ang pangalan sa submit,
under sa type nga submit nga button, buta na to dira value. Then ang pangalan sa button is login. So mana nang ma-display sa button. So i-save na ko siya. Ano na ma-display diri. So reload. Okay, so nanatay login. So pag naghimo bitaw taog ka ng authentication bitong mga fields like username and password, like kani text o password, automatic if naatay ka to bitaw mga project sa una nga gipanghimo under sa ato ang directory sa htdocs, so automatic i-filter niya to mga kuno kato mga cache, mga save accounts or password nga naa didto. Muna purpose sa niya. Automatic na i-filter. Okay? So man siya pag mo-login ka, wala pa na siya event. Wala pa na siya event ka naman kay one man. HTML pa man siya. Di pa man siya PHP. So yung ana lang ang iyang kuno, ang iyang mga example. So like for example, mag-add pa ta og laing kuno. Laing element. So drita muna na katong purpose niya nga naa siya label ha. What if sir katong ingon ning mga placeholder? So burahon na to ni. Burahon na to ning mga label. Burahon na to na siya. Okay? Burahon na to na. So sa placeholder dira na ta magbutang og username, then password. Password ana. So pag i-save na ko na siya, check ninyo ha. Reload na ko. Naa na siya diri. Burahon na ko niya. O na siya dira. Nakabutang dira username, password. Mo na iyang kuno purpose sa placeholder. So wala na siya label sa taas, but ang iyang label na sa sulod sa text. Pag click na to, okay, automatic na siya ma-replace. Di wala na i-affect dira sa atong mismong text sa sulod. Okay? So next is mangita taglain nga input. Okay, so note the form itself is not visible. Also, note that the default width of an input field is 20 characters. Okay? 20 characters lang. So next is the label. Okay, kabalo na ta sa label, ako na tong gipakita. Diri na ta sa radio button. Okay? Like for example, kani. So choose your favorite web languages. So test it yourself na to ha. Okay, so ingani ang mga iyang example sa coding. So radio button. So ang input niya, input then type radio. So muna mo gawas. Then ang iyahang label tapad ana niya, then nag-BR siya kay para mo breakdown. Then next na pod. Okay? So kato lang. Value CSS. Okay. So muna example sa kuno sa radio button. Pwede ni ko na kanang gamitong reference na kaning mga code na dire. Okay, para madali lang inyong trabaho pag na may moon nga exercises or assignments. Wala ta mo gilimit ani. Manag-share na ko na sa inyo kay para unsa asa ko nagsugod diadto pud mo. Okay, so the same lang gyapon check boxes, it's more like the same lang gyapon sa radio button. Ingani ang output. Okay. Yan na. So ang type niya is checkbox. So nag-declare lang siya ID and together as name. Di na siya necessary kaning ID. Ang ginagamit lang niya siya pag nag-JavaScript ka. Ang name is really necessary pag mag-PHP na ta. Okay, then ang value niya pag imo siyang ikuno. Imo siyang i-display na. But literally wala gyud siya ka-display diri. Okay? Kuan lang siya kanang pag i-save na nato siya, dili mo gud kaniyang nakabutang nga I have a bike. Mo na mo sulod sa database kaning bike. Dili ang I have a bike. Label lang mo gud ni siya. Label ra. So ang value mo na mag-bit sa kuno. Pag naatay information system nga mag-input og mga data, natay given nga mga choices like kaning mga checkboxes. So kaning mga value mo ni mosulod sa database kaning mga data nga na diri.
dili ang label ha. Label is just a label. There's nothing with that. It depends if natay mga like attribute nga gidungag ana nga mag-handle siya para mo input og data. Okay, so sa submit button na ta, the input type submit defines a button for submitting the form data to a form handler. So the form handler is typically a file on the server with a script for processing input data. Manang pagbantay niyo nga, pag mo click tag button mo reload siya. Mangita siya og kuno asa siya padulong o sa i-process niya. Tanawa, di ba? So bitbito niya, butang ko Raby. Then Raby. So click na ko ang login. So may siya, ang username nako is Raby, then akong password is Raby. Di ba? So nangita siya asa na yan ni dalon ni nga process. So igana na siya. May ang purpose ni button. Okay? So the form handler is specified in the form's action attribute, which is wala pa tay gi-declare nga action. So dira na ta mo diretso na sa PHP na nga part. Okay? Dira na siya padulong. Okay, so mao lang to siya ang kuno ang katong a foundation lang pag mag-input og data. Check sa natong uban nga forms ba. Okay, almost the same na siya. Okay, so the rest kani mga complex naman ni. Depende sa inyo gusto niyo mag tune-an yung maayo kanilang ang foundation akong itudlo sa inyo. So again, proceed ta sa CSS na. So CSS na ta. So wala na ko siya na-appeal sa ako ang presentation. So I hope you will be the one to look it in your with yourself sa usa ng kanang nasa CSS o sa HTML. Okay. So proceed ta sa CSS. Sa CSS na ta. So again, CSS is the language we use to style an HTML document. So CSS describes how HTML should be displayed. Okay, so this tutorial will teach you CSS from basic to advanced. So examples in this each chapter, this contains hundreds of CSS examples. So dili kay na ako ni-cover. Mostly kato lang mga ginagamit lang na to. Unsa na to ni pag-design ni kani nga dagway sa tuang mismong form kani. Okay? So butangan natog style ang kaning ang ato ang mga text box o ato ang button. Okay. So dito sa introduction. So CSS is a language we use to style a web page. So what is CSS? Now CSS stands for Cascading Style Sheets. CSS describes how HTML elements are to be displayed on a screen, paper, or in other media. CSS saves a lot of work. It can control the layout of multiple web pages all at once. External style sheets are stored in CSS files. So mo ni ang kanang CSS demo niya. Mo ni example niya. Mo ni kayang himuon ni CSS. Kaya nato mag-design unsa nga gusto nato nga look sa tuang web page. Mo ni may example niya. Now why we use CSS? CSS is used to define styles for your web pages, including the design, layout, and variation in display for different devices and screen sizes. Okay, so parehan niya. So assume na to ato siyang i-test ha. So mo ni example niya. Okay? So since nag-start naman to sa text ganiya, so mura to siya ang katong intro ni introduction. So CSS solved a big problem. HTML was never intended to contain tags for formatting a web page. HTML was created to describe the content of a web page like heading and paragraph. Again, never intended to contain tags for formatting a web pages. So ang iha lang is ang content lang. Okay?
So when tags like font and color attributes were added to HTML 3.2 specification, it started a nightmare for web developers. So development of large websites where fonts and color information were added to every single page became a long, expensive process. Nga naman kay mutaas man ato ang mga code diri. Usa-usahon man nato siya. Ug butang sa mga kada element balik-balikon man siya. To solve this problem, the World Wide Web Consortium created CSS. So CSS removed the style formatting from the HTML page. So if you don't know what HTML is, so we suggest, okay na to. So manang naatay ginatawag nga external CSS na. Kay instead nga may kagamit butang nimutan ng mga property diri o ang property value niya sa CSS style niya. Imbes gamay lang imong code mutaas siya maayo. So manang gahimo sila og laing file para mag-create og CSS, then i-declare lang nimo usa to nga class with one word lang. So ang usa ka declaration sa usa ka declaration sa object or a class is pwede nato siya gamit-gamiton. So it is part of kanabitawng object oriented ang CSS. Object oriented ra gyapon siya. Under siya sa principles sa sa bitawagan niya. Inheritance also. It can be an inheritance polymorphism as well. Okay? So CSS saves a lot of work. So the style definitions are normally saved in external CSS, which is .css files. So with an external style sheet file, you can change the look of an entire website by changing just one file. So manang pasabot niya. So masabtan yun na unya ha. So sa na mga CSS syntax. So a CSS rule consists of a selector and a declaration block. Like for example, natay h1. Then unsa tong declaration nato? Ang property then iyang value. Pareha tong himot to ganiya sa style niya. The same ani. So the selector points to the HTML element you want to style. The declaration block contains one or more declarations separated by semicolons. Mo ni siya. Okay? Each declaration includes a CSS property, name, and value separated by a colon. Multiple CSS declarations are separated with semicolons and declaration blocks are surrounded by curly braces. Mo ni ang blocks niya. Pag sa CSS na ta mismo mag-work, dili na siya sa HTML. Okay? So, assume na to, wala pa ta nag-create og laing CSS ha. Actually, maghimo tag laing CSS file ana niya, but for now, i-explain sa nako diri ang inline HTML lang. I mean, ang CSS, sorry. So, type na ko diri is style. Okay, so okay na siya. Butang na to, si input nga type is text. So, input, open ako na siya, bracket ako na dira. Type is equals to text. Ano So, open close bracket. Butang na to dira, ang width niya is 50 pixel. Save na ko. I-observe ninyo siya ang kaning text box. I-reload na to ha. So nigamay siya. Ganong kanira mang kaning usara man may nagamay. Ngano man? Kaya ang gi-declare na to is text. But pag ato siyang i-declare as input lang, tanang mga input ma-inherit niya na. Okay? So, ilisan ako siya 100 na lang para dako siya. So, save. So, i-reload na ko siya. Inherited siya tanan. Okay, ang button is even though gamay siya but the same lang gyapon siya. Og sizes.
Okay. So diri na dayon ta. So input, then tanato dira type usa to nga type um sa text na ta, sa text. Open close bracket. Butang nako diri ang border, no border or none. So, pag save na ako niya, reload, wala siya border. Kita ninyo? Wala siya border comparing ani sa password. So butangan na to siya 1 pixels or butang ako 2 na lang. Solid black. Okay? 1 pixel solid, then ang color is black. Save na ko. I-reload na ko. Kani nga obserbaha kaning kono kaning sa text lang. I-zoom in ako. Reload. Okay, so naano siya border nga kono black. Iburaw na nako. Hasol. Okay. So butangan ako siya spacing or margin sa kono margin kay para mubulag ni siya diri sa mismong password. Kanilang si text margin. Butangan ako at 5 pixels. Save na ko na. Semicolon save. Yan ako siyang i-reload. Okay, so observe ninyo, ang margin niya is around sa mismong text box. So from top, left, right, and bottom. Then, butang na ko declare na ko ang height niya. Ang height niya is, butang na to, 15 pixels. Dako siguro kayo na, no? 10 na lang siguro, 10. Save. So, reload na ko. Gamay ra kayo. Sorry. So, butang na to, 25 na lang. Save. Then, reload na ko. Okay. So, muna ato ang text box. So, kung na lang yung pa-lapdown na lagmaayo. Pa-lapdown na ako ni. So, buraw na ako ni ha. Ang iyang width is 150 pixel. Then, save. Then, balik na diri. Reload. Okay. So, nindako na siya. Then, atuwa na siya. Gusto na ko siya mo kanang rounded ang iyang kuno input. So, buta na siya radius. Radius ang tawag na niya. Border radius. Border radius. Buta na ko dira 10 pixel. Observe ninyo ang edges niya hadria. So, gisave na ko siya. Observe niyo ng edges 3. So, ako siyang i-reload. So, nga na siya. Rounded ang iyang edges. Okay? So, sa password, copy lang na ko ni. Kaya nga to magong i-declare nga kondri nga type is text. Now, different mo siya sa password. Now, kani, butangan po nato ni password. Para ma-inherit po niya itong usatong design ni text. So, i-save na ko ni. Reload. So, the same na sila. Okay? Then, naka-left alignment siya. So, diri na din ta butang text, align, center. So, copy na ko ni. Paste po na ko diri sa password. Then, save na ko. Then, reload. Okay, so naka-center na siya. So, I hope no, nakasunod na mo no, wala kay galabad yung ulo. Okay, so, again, copy po na ko ni. Enter. Buta na dahil na to. Unsa to nga type? Sa button. Submit. So, buta na to diri. Submit. Para ma-adapt po sa button ha. So, save na to. Reload. Okay, so na. No, karon gusto na to ma-identify if button bagid siya. So, every time nga mag-point ta diri sa button, dapat magwas ako tumurag hand icon o hand cursor. So, buta na to siya. Cursor, then pointer. Okay. Then, save na to. Then, reload.
So that time nga magkwanta, mag-hover ta sa button, magwas ning kaning mura bitaw click nga cursor or pointer nga cursor. Kuha ninyo? So yung na siya. So pwede na to usbon ang style ni kuno ni button. Ito na to 30 ang height niya. Dayon 200 ang iyahang width na i-save na ko siya. Then reload. Okay, so nanad ako na si kuno. Si button tantangon ako iyahang border. Tantangon ako yung border. So border i-collapse na to siya. Border collapse, then collapse. So, observe niyo na sa purpose sa collapse ha. I-reload na to ni. Then, butang na to border balik. Sorry, dili collapse. Border, then butang to none. Kaya para mawala to ang katong kaning iyahang kono. Kaning iyahang mura bitaw borderline niya. So, reload. Sorry, save man din. Save, then reload. Okay, so nawala na. 'Di ba? Nawala na yung button. Now karon, ilista na to ang color na sa button. So, buta na to dra background color. Background color. Mag-copy ra dayon ta diri sa to ang kono reference. Dato kani copy na ko niya. Okay, copy na siya. So, paste na ko diri ang value. Semicolon, then save. Then balik ta diri sa to project. Reload. Okay, so manana. Nanatay input text and input na password and together with a button. So, ilista na to ang text ni button. I mean, ang color. So, color, then white. So, save, then reload. Okay. So, na siya. So, sa tanang input na lang, sa tanang input, kay every input naman siya declaration nga type nga text, password, ug submit. So, pag mahimo tag input balik diri, input, so i-declare na to ang font family niya. Tanong ko di Helvetica, which is maro mo pa available sa kuha mga bago. So reload na to. So naka Helvetica na ni. Okay? So butang na to siya margin na. From button text which is mo ni ang nakauna, butang na to siya margin top. Margin top. Butang na to diri 100 pixel. Save na to. Then reload. Okay, so 100 na to siya. So wala na akong 250 pixel. Reload. Okay, sorry, dili niya ma-adapt kay wala pa din diri sa taas. Okay. Sige, dili na lang sana. Given lang sa angin ana. Okay, so mo na example lang akong gipakita. So, kato sa meeting man good kay introduction nga dili po ninyo matiman. So, kani pwede rin ibalik-balikon ni. Okay, so mo na ang example lang nato sa styling. So, dili lang siguro ta mag-stop for now. So, I'll be doing another video na pod with CSS na pod. So, together with a navigation. Sa pa ba na siya with side navigation bar also with the background kana. So diri lang ta mag-stop din. After ato niya sa katong sulod nga tutorial, PHP na dayon ta. Okay? So I hope nga naami nasabtan sa kaning tutorial karon. So you'll be starting to explore yourselves with this website which is w3school.com together with the HTML and CSS. Okay, so away aning mga gipang discuss nako. So you'll do advanced reading and practice sa inyong kaugalingon sa mga content nga nadri. By the way, so
Masabta naman yun basahon ninyo ni. Every examples na may mga try it yourself which is na siya mga sample output nga mapakita nila diri sa kuno sa mismong website. So if nalagid po may mga internet. So that's it. So we'll end this video discussion for now, and I'll be posting soon again in another video tutorial or discussion. And then so by this with this discussion, so expect an activity. So we'll be ask you to kuno to answer soon. So mag-post ako dito sa tuang kuno sa tuang classroom. And by the way, so together with the DBMS or Fundamentals of Database System and the CSS. So sa CSS mag-post na kog mga given YouTube tutorials ako lang i-posted to. Dili na ako mismo, di man ako ma-demo gud sa inyo ha, hanon-han ang kanang kuno. Ang kanang sa computer system servicing nga kuno. Kay kinahanglan mo siya PC itself nga mapakita na sa inyo. Which is na may mas relevant nga mas resourceful nga Tagalog lang siya nga kuno tutorial. So para masabtan ninyo. Okay, so napog ko i-suggest po sa inyo sa computer system servicing ako no. Katong website nga makadawat mong certificate para qualified mo sa assessment. So kato lang, so before if wala pa mo exam for now, okay, diri na ta sa topic. If wala pa mo exam for now nga na install or gusto niyo mag-practice yung kagalingon, if naka cellphone mode lang mo or na may laptop nga pero wala pa mo exam or Sublime, pwede mo visit ani nga website o kaning onecompiler.com. Okay, specifically for HTML. HTML and style.css and script. So sa style.css mo na katong mga sa style na niya sa CSS. Then the HTML itself. So pwede mo mag-practice diri. Okay? Tapos if na ako i-ask sa inyo ang activity, so practice niyo daan ang coding diri, then before niyo i-copy ang code or i-send sa kuha dito sa classroom. So you can test it before you pass your output. Okay, so expect an activity within this week. So that's it. So I hope nga informative ning tutorial or discussion akong gihatag sa inyo ha. So dapat nanaunta may nakuha nga foundation. So start exploring sa kaning website sa w3school.com. So good luck class. So I hope to see you soon after aning GCQ kay para mas hands-on mong tanan. So I am in the sa kanang bitong sa pag-ayo pa lang sa mga PC, sa pag set up pa lang kay wala pa mo nangabot ng mga gipang order good. So we'll be using the old PC for now. So that's it. So I hope you understand sa tanan akong discussion. So stay safe. Goodbye and thank you.